Good morning! Pauwi na pala kami guys. Today is Wednesday, July 12. Nakaligo na yung lahat. Hindi, si Sal tsaka si Holly hindi naligo kasi naligo sila kagabi. So ready na sila, nandun sila sa baba. Ito pala yung gamit ko. Yung bigay sa akin ni Bianca, yung may-ari ng Nibol. Ayan guys, yung Happy Skin. So, try natin tong serum. Wala, parang ang dami. Wala, parang ang dami. Serum Blast. Wala, ang dami. Dapat pala kunti lang. Na-shoot yung ating ano. Ang dami. Walaan na. Pwede pa ito dito? Ayan lang natin dito. Padami natin guys. Para na tayo nitong. Dapat pala kunti lang. Dapat super kunti lang. As in, dapat kunti lang ilalagay lang para tayo nasapak. Ayusin natin yan. Dapat kunti lang ang ilagay. Napadami naman. First time kasi natin itong gamitin eh. Ayan, di ba? Mamaya ayusin natin yan. Thank you, Bianca. Dapat pala kunti lang ang ilalagay mo. Kasi super, pigmented siya, oh. Madali lang siyang i-blend. Dapat kunti lang. Ayan. And, gamitin din natin yung magic potion na bigay sa atin ni Sisi Mers. Naka-plastic pa siya, guys. Try natin to kasi lagi natin to nakikita sa TikTok eh. Si Jen ready na, nasa baba na. Pero yung mga gamit pa namin nandito pa kasi inaayos ko, pero unti na lang naman yan. Kasi kagabi inayos ko na yung mga labahan namin. Ayan. Mabango siya. And, parang oil. Parang ano siya, oily. Ayan. Ayan yung ating gamit. Ayan, oh. Kunti lang dapat ang ilagay. Yung aking shade nga, yung andan. Okay. Mag-ayos na ako dito, guys. Yung basa pa pala yung buko. Tinali ko na. Kasi nag-aayos ako kanina. So, ayusin lang natin dito. Tingnan nyo yung labahan namin. Isang malaking garbage bag. So, yan. Dami nating labahan pag uwi. And, yun. Tatanggalin ko na yung mga pillowcase and yung beddings. Para ibaba ko na rin. And same dito sa mga bata. Tatanggalin ko na mga yan. Para malagay ko doon sa laundry ni Sisi. So, yan ang ating gagawin. Pero ito talaga, ang dami nating labahan. Ang bigat nito. Ayan. Nandito na sila para magbaba ng mga gamit. Ayan. Dami nating labahan. Okay. So, ayan. Natanggal na natin yung mga bed sheets. And, eto, isasauli ko na to kay Sisi. Thank you, Sisi, sa pabag. And doon sa mga bata, okay na din. And, eto, ibibigay na raw to sa akin ni Sisi. May extra siya para doon sa ating Berry Glow. Ayan. Thank you again dyan, Sisi. So, nilagay ko na dyan yung mga stop toys. So, okay na. Thank you, Danny Boy and Sisi Race. And dito, okay na din. Wala tayong naiwan. Ayan. Ay, meron. Yung ating, skincare. Okay na. Okay. Ayan, naglutong breakfast si Sisi. Eto, nilutoan niya na yung mga bata. Kumain na si Kuya tsaka si Holly. Tapos nagluto pa siyang fried rice and eggs and hotdog. Ayan, kumain ulit sila. Sarap nito, guys. Gusto ni Kuya.
Si Sak nag-rice. Pero si Kuya kumain din ng rice. Ayan din, kumain to ng truffle. So, kain tayo. Kagigising lang ni Dudong kaya nakapagluto siya. Nakapagluto siya kasi ngayon lang nagising si Dudong. Ando na yung mga bata. Oh. Naiwan ko. Hindi ako nakakuha ng medyas. So wala tayong socks. Kailangan sakar lang naman tayo. Oh. Yeah, can you hold this please? Magsasapatos din si Kuya. Bawa ko sana to. Ito yung naiwan ko sa banyo ni Race. Ayla, where's my cuddle, baby ko? Tita Malaya, big cuddle. What's this? Yeah, it's a water. Come on. Give Tita Malaya, big cuddle. Cuddle, big cuddle. Mommy, miss Tita Manay? Mommy. Are you gonna miss me? Mommy, what's Yeah. Where's my tissue? Kiss, kiss, ate Holly. Gusto niya rin. Kiss. Gusto niyang tubig. Tubig. Gusto niyang uminom. Huwag mo yung inumin, Dong. Dong, give me a kiss. Tita Manay, cuddle. I love you. Hindi ma-permisi, Dong. Gusto niyang uminom ng tubig. Say bye-bye na to Tito Jan. O, Tito Jan. He's gonna go home. Hug, hug, Tito Jan. Hug. Say see you. Say see you. See you. This one. This one. Thank you, boy. Di ba happy? Oh, ano problema? Bye-bye. Bye-bye. Blue cases na. Bye-bye. Hello. Kaya nga. Ewan naman dito. Bye, Arlo. Sabi niya, bye. See you. Walang pakialam. Bobo, I'm gonna miss Bobo. Love you. Enjoy Bali. Tingnan mo, nagiging ano kayo naman sa... Yeah, we're going. Kay Tito Jan. Okay. Say no, make sure you made it. You may... Ang lalaki na. Kaya nga, di ba? Takad na sa'yo. Bye, Ayla! Bye! Did you say bye? Bye-bye. Ang gulo ng buhay ni Do. Thank you, Dai. Jack, bye. I'm gonna miss you. Enjoy Bali, Baba. Dai, check mo yung ano ha, kasi may parang outfit pang Bali dyan. Kay Ayla. Oh, blue kisses. Ang dami naman blue kisses. Asa na yung... Blue kisses. Going. Blue kisses. Si Tito Jan. Nasa si Tito Jan? Blue kisses. Tito Jan, oh, blue kisses. Oh. Bye, Dai. Good luck sa iyong mga Anjunakis. Nakalis na tayo kila Race and nag-stop lang kami dito sa OTR para kumuha ng lolis yung mga bata. And ayun na si Holly, lumabas na rin. Hindi tayo magpapagas kasi nagpagas na si Jan nung umalis siya. Kagabi, nung isang araw. Ano sila? Again, thank you Race and Dan sa pagtanggap ulit sa amin. Pagtanggap ulit sa amin. Pagpa-stay sa amin. Maraming salamat as always. Akala ko si Kuya. Akala ko si Kuya yun. What did you get? Takis. I Takis. got the sour one. Sour. What did you get, yeah? Sour. What you gonna say to your daddy? Thank you. I already said thank you. Ah, you already... Okay. Gusto niya yung Takis. Last time na trinay niya yan, nasa Queensland kami last year. Kasi meron doon ng mga... Where? Tea tree. Tea tree? Yeah. Where? Oh, you have that. I thought the last time was in Bali. In No, we bought you. Queensland. No, so you just went to go and get vegetables. So wait, well, my track and field, and Dad. Track and field. Okay. Me and Dad went there and we saw turkeys. Ah, okay. Akala ko last time na try niya yan dun sa Queensland kasi meron yan sa Queensland. I'm laying down it to compile it. Oh no, I see you on. Inopen na nila yung Takis nila. How is it? Natikman na nila si Holly. Oh my God. Spicy? Actual try. Spicy? Actual try. You haven't tried the red I don't want that one. Okay. What?
I have water here. Oh, wait, I know you're acting. You've never. No, it's spicy. It's spicy, One bite. Kuya. I don't want it. I don't want it, Zach. You will like it. I don't like it. The blue one's better I than know, the I don't want it. Thank you. More for me. More for you, right? Only when you're ballin'. Oh no, I don't even care to doubt. I'll see you in a while, 'cause this time I will choose you, yeah. Now choose. You know exactly how they look like. Tulog yung mga bata, guys. Dito na kami sa Keith. Nag-order na akong pagkain ni Jan. Yung sandwich na gustong-gusto niya. Tapos nag-bargain chicken. Pero hindi kami kakain para mamayang gabi yon. Kasi diba, busog na busog ang mga bata. O tulog pa nga eh. Si Jan lang kinuhaan ko. Ayun, kinakain niya na yung sandwich niya. Kausap ko yung aking cousin from US. Di ka man mahiling. Madiklo mo. Banggi na kayo sa Texas. Di nyo siya makita. Nagising si kuya, nagutom siya, oh. Yung wrap yan na Caesar wrap, isa lang daw kukunin. Si Sak tulog. Si Holly nandun sa phone ni Daddy. Okay. Holding in a bag full of goods and needs. I need a night like this. Knowing it's a risk 'cause you're using it. You got all your secrets. I can seem to move this thing. You're pulling me out and I'm right back in the sideline where you wanted me. I'm by the bar. Time check, 3:29. Malapit na kami. Still eating these Takis. Yeah, natulog yan si Sak. Silang lahat na actually. Pero si Sak yung pinakamatagal nagising. You like it, Sak? You like it, Sak? Yeah. Try. I don't want it. I can have powder. Alright, just let me hold it. Do I feel like good first? Yak. Oh, yeah. Maasim na maanghang na ewan. Hindi siya masarap para sa akin. Pangit lasa. Bye na tayo, guys. Ito yung aming magiging dinner. Yung tinake away kong bargain box na chicken. And check ko yung aking bag. Hala, where's my bag? Ay, kinabahan ako. Ito yung bag na naiwan natin na nandito yung ating buong gamit. Yung aking wallet. So, ayan, naiwan talaga natin. Okay, pupunta ako, i-on ko daw yung ating heater. Kasi hindi natin magagamit ngayon yung ating wooden heater kasi alis kami bukas. So, ngayon, ang gagawin ko, pupunta ako sa bay. First time namin itong gagawin. Maglalaba ako sa laundry mat doon sa bay. Kasi may bago doon na, na laundry mat na, yun? Kaibigan ata ni Jan ang may-ari. So, bago siya. So, doon na lang daw ako maglaba, sabi ni Jan. Kasi wala kaming dryer and wala tayong pagsasampayan. Madami yun. So, yun ang aking gagawin. Kunin ko lang yung yes, my bag is here. Kasi nga, naiwan natin yung bag. Kukunin ko lang yung ating Eto. Tsaka eto. So, yan. Dadalhin ko yung dalawa. And meron pa tayo ditong sinampay. Diba? Bago kami umalis, naglaba. Yan yung uniform ng mga bata. So, bago ako maglaba, magluto muna tayo ng kanin. And meron din akong isi-ship. May print na akong label. So, meron akong isi-ship na international na isa. Tsaka, and dito lang. So, print ko na yung isang label. Yung isa, sa post office ko yung gagawin. Nagawa ko na yung clearance. So, alis na tayo. Nalagay na rin ni Kuya yung aking isi-ship doon. Okay, see you. Ay, yung bag ko. You're coming? Are you coming? Yeah, Daddy, I don't have to. Alright.
Na ako sa bay, magsisend muna ako ng parcel. Ayan yung dalawang isi-ship natin. Yung isa nasa box. Ayan. Ship ko muna to bago tayo maglaba. Tapos na ako mag-ship ng ating parcel. Punta na tayo sa laundromat kasi maglaba na tayo. And ito pala, kumakain ako ng cracklings, yung salt and vinegar. And nandito yung ating detergent. Ayan. So dito na tayo guys. The Bay Laundry and Dog Wash. Ay, pwede rin pala aso dito. Ayan yung dog wash. Ayan, tapos pero ayan. Check ko muna. Kung, yeah, may available naman. Ito yung labahan natin. Ayan. Hindi tayo sinama ni Johnny Boy. Siya na talaga. Okay. Tingnan nyo yung aking bag. Pumutok. Yung ating sabon. Siya. So, 13 kilos? 13 kilos? We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on with. Kaibigan ni Jen yung may-ari nito. Kaya So, when you put the detergent in, may TV din dito. Malinis. Bago lang Wow. ito. well, what's this black thing here on the top? Tinatanong na ko dyan, ilalagay yung detergent at saka yung softener. Kasi mayroon siyang apat or tatlong malalalim. So we don't have to put any liquid in there. We don't have to put? What about fabric softener? Can we put that up the top? Yeah, that's in those two, that one little one on the back says on the top the fabric softener in the little box. And then it's got detergent in the big one. Well, it's paper under or what? Without you, move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes everything but. Alright. Yeah. So ito 13 kilo, $12. So ayan yung light color. You close it, babe. And then yung dark. So hindi na raw natin kailangan gumamit ng detergent. No, I didn't. I said you do it for me. Okay. Ang ilalagay na lang daw ay yung fabric conditioner. Kasi meron na daw yan na detergent. Kasi mataas siya. And dito nga mayroong fabric yung powder. Meron. Okay, you have to tap the card, hon. Tap the card. Where? $12. Where's the card? $12. Tapos yung 18 kilo, yung 18 kilo, $14. Is it in? Okay, done. Hot, warm, cold. Warm. Start. Where is it? Again, this one. Same. Hala. The thing. Yeah. Nasaan? Wala siya yung... Put them in the wrong one. What do you mean? There's $12, so where's the Yeah, top? well, obviously that's a coin one. Oh, not really. No, there's all to have coins. Same as this one.
Wala siya yung ganito, oh. So what we gonna do? Call your friend. Coins? I don't have coins. $12. We need $12, Han. Kasi wala siya yung pang-card. Mauuna itong matapos. Maganda siya, guys, kasi tingnan, ang linis. Oh, may pa-TV pa tayo. May totoong plants and may pa upuan dyan with cushion. Tapos ito yung dryer. And meron silang machine, vending machine. Ayan, meron silang pagkain dito kung nagugutom kayo. Ayan si Jan, kumuha siya ng pera. Ay! Tapos kung wala kang dalang coins, pwede mo siyang papalitan dito. Kung note ang dala nyo. Ayan, $5, $10, $20, $50. Para i-change siya ng tig to $2. So ones with the card things is card, but ones without is that all just coin? Yung may-ari yung tumawag sa kanya. Yeah, look, we put the one in, we click one go, but then we went to tap the other one, but there's no tap on it. Oh, may bata, oh. Bibili siya, oh. Doon sa machine na yun. Oh, cute. So what? Coins? Yeah, no, that's right. She put loads of both of them up, so I tapped them, got one go, and then we can't tap the other one, and I said that one must be cash. That's right, I've got it. May toilet. Unisex toilet. So, ayan. Yeah. No, that's right, I've just put it using the coin changer here. Oh, look at that change, Ayan. $4 extra. $4 extra. Here's a look. No, we just got back from Adelaide and she said we'll just take the plane. Oh, pupunta rin sila sa ano, sa Robe. Pupunta rin sila sa Robe kasi maglalaro nga yung mga bata sa Saturday. And yeah. Ayan na. Okay na. Ilang minutes, Han? How many minutes? Tapos na yung isa. Eto, hintayin natin. And merong 50 cent na nakasama sa ano. Siguro sa isa yan sa mga shirt ng mga bata. Hintayin ko lang to kasi isasabay ko silang i-dryer. Kasi malaki yung dryer doon. As in, sobrang laki niya. Hintayin ko lang to. Eto, tapos na. Pwede ko na siyang ilagay dito. Okay. Ilagay ko na siya dito. Dapat iniikot nyo kasi minsan may natitira sa taas. Okay na. Wala naman. So, eto na yung next. Hintayin natin to. Eto yung gagamitin natin. Kasi card yung gagamitin natin. Wala tayong coins. Dito kasi sa kabila coins. Okay. So, siguro gawin kong 42 minutes. $7. Kasi 6 minutes is $1. So, gawin natin siyang 42 minutes. Huh? Yeah. $1 for 6 minutes. Okay. So, $7 for 42 minutes. Like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Kaya yan na siya, guys. Nandito na lahat ng ating mga damit na idadry. Ayan, di ba? Ang laki niya. Di pa nga siya, ano, marami pa siyang space. So, pipiliin ko yung $7 kasi 42 minutes siya. So, nalagay na natin yung card natin. Siguro, high ko ba? Or, eto lang, mid. High na lang. High na lang.
Baka mag-shoot yung mga damit natin. Hala. Bala na si Batman. Nagutom yung labandera. Kaya tayo yung bigay ni ate, tsaka ni Mersh, yung custard ata. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam. Ano ba nakalagay? Sushi. Sushi cuisine. Sarap yan. Iba rin pala yung sa amin. Sa amin parang custard ata yun. Sarap siya. Matamis na. May peanut. Hindi ko ma-explain pero masarap siya. Thank ulit ate and Mersh. 26 minutes pa ako maghintay. Ako hindi ko mag-isa. Kanina mayroong tao. Pero ngayon ako na lang. 6:20 na and katapos lang ng ating mga drenay na damit. Okay, tutupiin ko na to dito. Ayan, tapos na ako magtupi guys. Uwi na tayo. Ayan, bali 2 basket. Uwi na tayo. Tumatawag na rin si Jan. Dito lang sa bahay guys. So, end ko na yung vlog. Kakain na kami. But is that just on the bargain box? Yeah, bargain box. So, Ano na, magsi 7 o'clock na. So, yun na yung vlog natin. Can you close the vlog, Sak? Thank you. Look. Yeah, bukas maaga rin kami aalis. So, hindi ko na binaba yung aming mga damit na tinupi ko kasi dadalhin din naman yun sa robe. Okay, kain na. Kids comes. Cause I think